I'm craving for my sweets, so I'm gonna make cassava cake. And I'm not gonna put moringa powder on it. So, yung regular lang. Regular lang na cassava cake. So, yan ang aking mga ingredients. Isa nitong grated cassava. Maliit lang siya eh. Tapos, shredded yung coconut. At lalagyan ko na lang nitong cassava powder. And 4 na egg kasi 2 eggs sa cassava tsaka 2 eggs sa toppings ko. Lalagyan ko siya ng egg sa topping parang may pinakayema. Tapos ito coconut milk tsaka condensed milk. Tsaka lagyan ko siya nitong vanilla extract. Kung yellow cheese. Ito na lang kayo ilagay ko mozzarella. Yun na lang ilagay ko sa toppings. Baka pwede na rin yan. Umpisahan ko na siya. Ilagay ko na itong cassava, grated cassava. At saka itong yung coconut, tinanggalan ko na siya ng sabaw niya. Wala nang tubig. Tanggal ko na yung sabaw. Oh, kami stakeholder. So, okay. Kailangan kong magbawas nito para sa toppings ko. Itong yung coconut, lalagyan ko siya sa toppings. Ayan, siguro mga ganyan lang, okay na yan. Ayan, para sa topping lang. Okay, tapos ilagay ko na tong powder. 1/2 powder na cassava flour. 2 eggs. Ito ko na siya babati. Pagsamasamahin ko na siya dyan. Tsaka 3/4 lang nito. Magtitira ako ng 1/4 na coconut milk at saka condensed milk. Magtitira din ako ng 1/4. Okay na. Tapos haluin siya. Wait, yung meron pa pala akong kulang dito. Konting asin at saka vanilla extract. So, lagyan ko siya ng 1/2 tablespoon nito. Ito na lang gamitin ko. Isa pa. Masarap kasi. I like the taste of the vanilla extract. Okay. At ang asin, to 2 pinch lang siya. Okay na yan. Okay. Halo na. Nagluto ako nito ng isang gabi. Nakatulugan ko. Nakakainis. Tuwin na lang nakakalimutan ko na nagluluto pala ako. Ayun, nasusunog. Sayang. Kaya tuloy ngayon, gusto ko na naman kumain. Kaya kailangan ko na naman magluto. Palagi ako nasusunugan kapag nagluluto. It's either I will forget or I will fall asleep. So, I'm burning it. And it's just a waste. Okay. Ready ko na yung aking pan. Okay, lagyan ko na siya ng butter. Gagamitin ko 2. Dito pa. Okay. Oopsie dipsy. Okay, that's good. Okay. At ibuhos ko na to. Okay.
That's it. One. Ooh, baby. Hold on. Ow. Okay. That's it. One more here. Mas marami dito. Gusto ko. Okay. Okay, I will put it now. Hindi pa naman siya mainit eh. Okay lang. One. And one. Oops. Move inside. Okay, 350 for 45 to an hour, but I will check it 40 minutes. I'm gonna check it in 40 minutes. Ayusin ko na tong aking toppings. Pagsamasamahin ko na siya. Okay. That's the egg and my young coconut para sa toppings at yung natirang condensed milk and at coconut milk. Okay, so this is for the toppings. Okay, I will put it back inside now. Okay, let's check this out. I think I can put the topping now. Okay, I will put the topping. See? It's all almost done now. And I'll put the toppings. Yes, okay. I want to put another cheese. Cheesy. Okay, that's it. That's it. It looks pretty. Oh my gosh, I'm proud of myself. Thank you for watching tonight, guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye. Okay, guys. I wanna eat. Wanna try this. Oh yeah. Oop. Oh yeah. See? It looks good. Yum yum. Ciao.